Yun mga kosa, bali magbublo ako ng allergic rhinitis ngayon. Bali ito yung mga kailangan para malinis siya, mas malinis. Mineral water para wala siyang chloride. Tapos kuha kayong 2 pinch ng asin para sa mixture na gagamitin. Tapos syringe, malinis na syringe, malaki. Mabibili ito sa mga butika, tapos tanggalan nyo lang yung mismong tulis niya. Kasi ito ang gagawin mga kosa. Luin nyo muna syempre, ito yung asin, tapos paluin nyo. Tapos tutok sa kabila. Pag di ba kayo makahinga kasi di ka makasinga, hindi ka rin makahinga sa inyo. Ito, diba, lalabas yung kosa. Wow! Diba? Sa kabila naman. Ganun lang para makain na yung gamit. Sa laki ng ilong, hindi pa nakain ano.